Ayan guys, sa mga gusto magnegosyo nito, pwede. I-click nyo lang yung link na nasa ibaba. Ayan, murang-mura, di ba? Ayan mga kamamshi, bali dumating din yung ating Shopee. Shopee pipipipi. Kasi alam nyo ba, in-order ko to bago pang magpasko. Ayan, kasi nga, inalak ko tong pang giveaway sa mga bata na taga rito. Yan, pakita ko sa inyo. Bali, ngayon, ang binayaran ko rito is 389 pesos. Pakita ko sa inyo ano ba to. I-flex ko rito kung kailan ko to in-order. Ayan. Tapos, bali may kasabay pa to. Bali, partner nito. Ito kasi is pang lalaki. Na wala pa yung pang babae. Bali, magkaibang tindahan yung binilhan ko. Charan! Ayan. Di ba? Ang cute niya. Kasi sabi ko, yung mga customer kong bata rito, sabi ko, ito yung pang-giveaway ko. Kaya in-order ko to bago magpasko. 10 pang babae, 10 pang lalaki. Ang dumating lang ngayon is pang lalaki, worth 389. Kaya ito, tapos na. Siyempre, nabigyan ko na sila, di ba? Bebenta ko na lang to. Benta ko na lang to ng kahit 50 pesos. Kasi bili ko rito is 38.90 kasi 389 nga binayad ko, di ba? Ayan siya. Meron, di ba? Ayan siya, oh, di ba? Thomas Friends, oh, di ba? Magkakamukha. O, sabi ko mix eh. Bali 5 Thomas at saka 5 Benten. Tapos yung sa pangbabae naman, parang ano lang yata yun, Hello Kitty. Ayoko ng mix or iba-iba kasi baka mamaya yung ibang bata is gusto yung iba, ay yung Hello Kitty lang tapos wala na, di ba? Kasi nga yun yung binala kong ipang giveaway. Pero hindi natuloy kasi nga na late tong dumating. Ayan. Bali ayan, ilagay ko sa ibaba sa link. Ilagay ko yung link sa ibaba, yung link ng Shopee. Ayan, napakamura niya, pwede niyo ipang benta or ipang giveaway, kaya lang tapos na yung Christmas, di ba? Ayan guys, ang ganda niya, ang cute niya. Oh, ha? Tapos may adjacent siya, oh, di ba? Kung malaki na yung ulo ng bata, pwede na dito sa dulo para medyo maluwag-luwag. Kung maliit naman yung ulo ng bata, pwede sa pinaka dulo para lumit lang siya. Oh, ha? Kung bibenta ko naman to sa halagang 50, pwede nga sa ano to, pwede to 60. Ayan. Pwede ko to ibenta ng 60 kasi bali ang bili ko rito pag sabihin natin 40. Diba? Di may 20 pesos ako. Tapos yung isa naman is Ben 10. Ayan, ang ganda rin. Oh, di ba? Adjustan din siya pang malaki hanggang pang maliit. Ayan. Pang maliit na ulo. Uy, ang cute niya. Oh. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon lang kayo? Tagal ko kayo hinintay. Buti na lang may dumating na Shopee kasi sabi guys nagka-problema yung Shopee. Kaya laging Lazada yung mga nakikita namin dito. Kanina lang talaga may dumating na Shopee. Yun lang mga kamamshi, ito lang yung aking share, yung aking mga sombrero na matagal dumating bago pa magpasko. In-order ko na to. Ayan guys, sa mga gusto magnegosyo nito, pwede. I-click nyo lang yung link na nasa ibaba. Ayan, murang-mura, di ba? At saka maganda siya, makapal. Makapal din naman yung kanyang dito, oh. Ayan, makapal din. Tapos di ba, ang ganda din ng pagka-print niya. Oh, bagay na bagay sa mga bata, pang pormahan, pang ready to go. Lang guys, thank you for watching.